back sa aking YouTube channel. And for today's video guys is gagawa tayo ng isang cooking tutorial. So ang gagawin natin is garlic buttered shrimp, which is pinaka-favorite ko. Like, super favorite ko siya guys. So ang kailangan lang nating ingredients guys is 4 ingredients only. So first is of course kailangan natin ng shrimp. Kailangan rin natin ng garlic, ng butter, and Sprite. In our case, meron kasi kaming juice galing sa fruit salad. Like ganon, yung mga nasa can. So, yun na lang yung gagawin naming alternatives kasi same lang naman sila. So, ayun guys, without further ado, let's go sa ating video. So, ayan guys, may butter. Ito yung magsaserve na parang mantika natin. So, ayan, pinapamelt lang natin ang butter here. And afterwards, ilalagay na natin ang garlic. Ayan, nilagay na ang garlic. Garlic. Yes, it's so masarap guys. Like, 4 ingredients lang and super sarap na ng magiging kinalabasan. Like, as in guys, like favorite namin siya ng kapatid ko. So, ayan, sinosote. Charot. Ginigisa. Ginigisa lang yung, yung garlic sa butter para mas maging masarap siya. Lalagay natin ang shrimp. 1 kilong shrimp to, guys. So, yung mga measurement nila, guys, ilalagay ko na lang sa description box below. A few minutes later. And, ilalagay na namin ang juice. So, pwedeng Sprite, guys, ha? Don't pressure yourself. Pwedeng Sprite. Pero kasi, guys, meron kaming juice galing doon sa fruit salad na yung nasa can and then may juice pa nun. So, yun na yung ginamit namin para less gastos. Pero, kung wala kayong ganun, guys, pwede ang Sprite. Like, Sprite naman talaga yung ginagamit namin, but yung juice lang talaga ngayon. So, ayan guys, as you can see, hihintayin lang muna nating ma-absorb ng shrimp yung butter, yung juice, and lahat ng nilagay dyan. And yes, hintayin lang natin siya guys. And then afterwards, lalagyan natin siya ulit ng butter para mas maging masarap siya and mas maging super creamy niya. Ganun. A few moments later. So, update guys, ayan na siya. Nilagyan na namin ng butter and ayan, pinapa-absorb pa namin ng bongga para mas masarap siya. And para pag sisip-sipin mo na yung ulo, sobrang creamy niya. Yes. So, ayan na guys. Update. Ayan, malapit na siyang maluto. And titikman ko siya. So, ayan, tikman natin ang shrimp. Tikman natin ngayon ang garlic buttered shrimp. Ang sarap. Lami kayo. Ang sarap niya guys, as in. Tadang! Yan, with garlic. Super sarap guys. I-try nyo itong lutuin sa bahay nyo and hindi kayo magsisisi guys, like as in. So ayan, isa-serve na ni mother. Yan, look at that steam. Yan, isa-serve na siya. Hoy, ayaw niyang focus. Ayan. Titikim ako. Isa lang. Handa namin to para sa New Year's. So, titikim ako. Isa lang. Isa lang talaga. Super sarap na guys.
wala pa ring tatalo sa shrimp. So delicious! Ang sarap na guys, super. Ayan lang guys. Thank you guys for watching this cooking tutorial. If you like this video, please give this video a thumbs up and mag-subscribe ka na besh kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Bye-bye!